Alright, good morning mga kaibigan. Alright, hanggang maaga mga kaibigan. What's up? Na naman tayo, let's ride again. Punta po kami ngayon ng Dagupan. Kami po ay makikisariti. At alright, here we go again. Ay pupunta tayo na charity. Ay charity tayo sa Dagupan. Medyo late na ngayon punta namin eh. Baka hindi kami makaabot pero susubukan lang rin namin habulin. Kasi alas 6 na eh. Usapan namin ay alas 4. Para maaga nandun na kasi ito na yung iba nating kasama, naghihintay na. Saka meron pa tayong dadaanan dyan sa sentro. Ayan. Tara, sama kayo. Buti na lang, may nag-gas sa akin. Nilibre ako ng gas. Hindi sana ako sasama pero wala akong pang-gas. Sabi ng sama ko, sagot ko na ang gas ko. Cancer, ting bata. Lagi na lang, palibre. Na. Oh. Ayan, ayan na tayo mga kaibigan. Ayan ang Baguio, ang ganda ng view. Ito nga pala yung mga kasama ko. Kita-kita lang kami kanina sa may meeting place namin sa Petron. Nakalimutan ko ibukas yung camera. Akala ko naka-open lang nung pinuntahan namin sila. Tapos nung balis na kami, ito, naka-off pala. Dito kami ngayon sa Marcos Highway.
parte paborito ko eh. Marami rin mga sharp curves kasi dito sa Marcos Highway, Baguio City. Hirap talaga makipagtutukan. At maganda yung medyo may distansya. Ito na pa. Yun, kasi nakikita yung shit ko. At nag-moist yung ano ko. Yun. Nakakagay. Yan. Bakit? Bakit? Sabi ko dyan na sa 7-Eleven. 7-Eleven. Galing daw eh. Kami magkaway, nagkatak. Lagi naman. Ha? Alright. Dito na po tayo ngayon sa La Union. Oy. Putik, di ko ito napansin. Lubak-lubak pala yun. Hindi ako nakaprenong masyado. At ganito.
guys, what's up? Malapit na po tayo. Nandito na tayo sa Ordaneta. Pero hindi ba natin alam kung saan talaga yung venue. Pero may sabi, may mag-aabang daw sa amin sa daan. At yung magtuturo na sasama sa amin papunta ron. Umami na kami. Anong channel nyo?